One eternity later. May tatanong, ay may sasabihin lang. Diba, break boy? Anak niyo po boy? Hindi po ba? Pamangkin ko na po. Gusto po sana namin siyang invite sa barangay hall para po mapag-usapan niyo. Oh no! Hindi ako maglabat. Basta wala tayo punta na wala chikataw. Wala tayo punta na wala chikataw. Give lang nanay. Nay! Sa talabat. Kaya umiyak, Nay. Kaya umiyak, Nay. Nay. Wala po anong Hindi wala sa kanya lang mamaya. karat lang na. Labat. Ang labat, Nay. Agi ba na agis ka lang ay? Katulad sa anak, agapin mo ito. It's a prank. Marami pa naman na ito. Ano ba? Agis ka lang. Bakit ano nangyari sa'yo? Sige, alit ako. Magbuntan ka daw.
Tatawagin ka sa barangay hall. Ay, siya na po. Kaya po ba si Remet ko? Ay, sir, ano po? Pre, lapit ka doon. Pupunta po kami dito. Tinuro po nung kapatid ko na ano. Yung na may nangyari daw po sa initial test. 3 months na daw po siya na ano. Yung mic kayo ni ikaw ay. Gabi ka umuwi nun. Baka makasuran. Gabi ka umuwi nun. Invite na lang po namin sa barangay hall, sir. Ano ba ni sir? Lagi. Nangyari daw po yung October. Ng barangay. Padala mo ito mo, ikal mo yata ang tatumbok mo. Si ano? Erica. Makakagap mo kasi. Ipaliwanag mo doon. Barangay na ha. Bali, Raymart Pablo Gambo. Tapos dito po yung bahay. Manilubat. Anong si Jackie mo, tapos ikaw yung tumbok. Ibagam. Sige, ang tumbok ka. Tago mo yung tayo, ngat si tayo, tago mo yung tayo. Tapos yung tumbok Lara. Andyan po siya sa sasakyan, sir. Oh no! I-adding ko po. Bali, baka sa pangalan, sir. Ay, iba nyo ito, si Jackie. Pero sa mukha ba? Ito Lara barangay tayo. Hindi, wala man ang imat. Tawag yun barangay siya. Jackie, di ba barangay si tayo? Lagi. Di ba mo tayo barangay? Hindi mo na tumulong. Invite na lang po namin sa barangay. Hindi nyo na matandaan, sir. Di ba mo na sakit kita doon? October, sir, daw nangyari po yung milong daw po. Kaya ka kumalis dito sa bahay? Noong October nung katapusan po, sir. Bago pa malis dito. Ano, sir? Sa trabaho. Diyan po siya sa sasakyan, sir. Bali, mag-usap na lang po kayong dalawa, sir, kung ano mapag-uusapan yung dalawa. Sakay nga lang sa barangay, sir. Tay. Opo. Sakay na lang doon. Kung ano, sir, kung hindi sila mag-ayos dito, doon po talaga, sir. Pero kung nag-ayos sila dito, Dito, Tayo. kung sabi mo doon sa may sakyan, ano yung kuhan? at na ayaw niya po kasing lumabas, sir, yung ating kasi nahihiya daw siya sa parents, sir, na mga kasama niya dito. Punta mo na doon na mag-uusap ka. Puntahan niyo po siya saglit doon, sir, kausapin niyo. Barangay na lang po. Baka sa itsura, alam niyo po kung ano yung pangalan. Kasi, Iba nyo tayo mag-malay. Tayo ba nyo na tayo? Iba nyo tayo. Hindi, wala ka tayong pumunta. Nag-naariglo. Punta natin. sir, kausapin mo po siya saglit doon sa barangay na lang. Kausapin mo doon. Para kung hindi siya, Iba nyo na yan. Iba nyo tayo. Jackie. po siya sa dito siya. Happy birthday, kuya! Happy birthday! Happy birthday po, kuya! Huwag po kayo magpasalamat sa amin na ano po yung tita niya po ang gusto lang po parating ng tita mo, sir, na kahit nasa malayo siya, pandemic, hindi ka niya rin makakalimutan. Ano po muna ang gusto mong sabihin kay tita mo na sinurprise sa kanya sa birthday niya? Magkalita ko na yun. Maraming salamat po. Hindi ko po expect.
Hindi niya ni-expect na may nabuntis siya. Nanay ko ang bumiyak. Napakabait naman ng Sabong buhay ko ngayon, walang po ko nananatan. Ganyan ka kamahal ng tita. Sana all. Maraming salamat po. Kasi ito mga buko na ito, uli lang lubos na po yun. Wala nang nanay, wala nang tatay. Dalawa po nilang magkapatid. Hindi ko po maraming salamat. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, and the stars burn tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, and the stars burn tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. A few moments later. Babasahin ko po yung message ni Tita para po sa inyo. Happy birthday, Raymond. Wishing you many more birthdays, good health, and blessings to come. I hope na masaya kita at most of all, napakaba kita. Kala mo, true na nakabuntis ka. But, it's a prank only. Sensya na yan lang nakayanan ko na bigay. Ikaus pa kasi ako sa pera now. Mas marami ang utang kaysa pera. At sana bawasan mo yung pakikibarkada at pag-inom ng alak. Cause hindi nakakatulong yan sa pag-asenso ng isang tao. Pakatatag lang kayo ng kapatid mo, pakabait lagi, always remember na ikaw na ang tumatayong magulang ng sister mo. Again, happy birthday, Raymond. From Tita. Umiyak na nga, umiyak na nga. So, anong masasabi mo Umiyak na yan, umiyak na nga. kay Tita Belen para sa message mo sa iyo? Umiyak na nga. Umiyak na nga. Anong gusto mong sabihin para kay tita mo, Belen? Tubig ni Kuya. Maraming salamat po ulit. Kahit ganito lang po, okay na po. Salamat po ulit sa regalo na sa akin. Hindi ko po ito makakalimutan dito. Maraming salamat po ulit. Sabi ko lang sa pamangkin ko. Happy birthday. At magpapabait ka. Sana maging successful. Yun. Yun. Oh, iiyak na din. Uy, iiyak na din. Happy birthday. Happy birthday, anak. Happy birthday ako. Kalupam si Chen. Yan ganito. Yun. Si nanay. Bali, ang next pa po si Ma'am Rosa Liga po. Happy birthday. Iiyak na yan. Iiyak na din. Iiyak na din. Iiyak. Thank you sa inyo. Iiyak na din. Bali, next pa po si Mami Donisha. Happy birthday ako. Kumon magpagabait yan.
Lalang na po na itagayon na yun. Magpagabay kaya po ka. Pag kani magkakarat na paano ka makabuntis siya. Amo, makabuntis. Dahil natutuwa, may prank. Makalukon. Paano makabuntis ka doon? Ay, mastermind mo to. Mastermind tayo, mamula. Ate lang irarami abangatan. Wala na. Bali, sabay-sabay na lang po natin kantahan si Kuya Happy Birthday pag sindi po nitong candle. Sige po. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Daw may kumakanta sa mic, friend. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, wish ka muna, wish. Hindi na maging pasaway yung kapatid ko natin. Ay, naku naman, winisan ka matit. Ay, pasaway ka kasi. Sige, iblo mo na yun. Luwaki na. Di ba?